Ayun, so good evening sa inyo guys. Ngayon po ay April 6, 2021 at talaga naman, lumipad na naman yung ibang stocks natin sa ngayon. Ayan, so recovery na ba si BSEI? So, diridiretso yung uh, pagkarangkada ng ating mga blue chips kasama yung ating lahat ng stocks. So, nag-gain po yung ating index ng more than 1.4%. Ayan, so mamahalik natin yung kanyang uh, pinaka-chart. Uh, yun nga, nag-close tayo 6,590. 0.11 naman. So yung dalawang bearish engulfing candle natin dito last time, uh, pinalitan naman ng uh, mga bullish engulfing candle. So uh, hindi natin masyadong uh, makabisado kung ano yung gustong putahan ng ating market, pero isa lang yung nakita natin sa kanya, yung pinaka uh, summary ng ating index is uh, mukhang nasa 6400 yung bottom natin during this time naman. Ayan. So anyway, yan yung gusto nilang puntahan. So sakyan natin kung meron mga stocks na magaganda po yung kanilang mga technical chartings naman. Okay po. So ito po yung pag-usapan natin sa ngayon. So dahil maraming uh, stocks na medyo maganda yung galaw. So nanguna si dito natin So, gumalaw na po yung kanyang price action. Uh, si ASN, patuloy na umakit yung kanyang prices. gan din si PHA. Uh, Nag-breakout na natin itong si PHA. Mamaya tingnan natin. Si Apollo natin is uh, gumalaw na rin po yung price. Si BSC, uh, patuloy din na gumalaw yung price. DDMPR, ayan. So, sa mga long-term investors natin sa kanya, mukhang nabuhay na loob kasi umakit po siya ng more than 6%. Si Merrimart, Medyo ng post sa kanyang pagkakyat naman, tingnan natin kung meron siyang gain. And then, pag-usapan po natin yung ating PSEI index naman. Ayan, so uh, bago tayong patuloy guys, as usual, uh, pakibasa po na maigi yung ating disclaimer. So sabi ko nga, madala sa inyo, kayo po yung mag decide kung mag-buy, or hold kay ng mga stocks. So depende po sa inyo yan guys, uh, yung ginagawa po natin na to, yung daily review po natin, lagi ko naman sinasabi, di ba? So uh, personal na pag-aral lang po natin ito dito sa ating uh, stock market naman. Ayun. So gumagamit tayo ng tinatawag natin na technical analysis sa kanya para maintindihan po natin yung gulaw ng ating market naman. So mahalaga mag-aral po tayo habang uh, ganyan hindi masyadong gumagalaw si PSEi uh, hindi naman siya masyadong bumabagsak uh, because nagre-rebound na po yung ating mga price action so mukhang nabubuhay ng loob ulit yung ating mga traders, so yung mga nag-crypto uh, bumalik na kaya sila kaya umaarangkada yung ating index naman okay po so so sa mga bago po dito sa ating uh, trading channel. As usual, huwag niyo kalimutan subscribe yung ating Palawi Trader na YouTube channel naman sa kanya. Ayan. So, pwede niyo balikan yung ating mga post sa kanya. So, halos araw-araw, nagpo-post po tayo dito sa ating uh, stock market. So, dito po sa ating mga daily uploads naman. Ayan. So, nadoble yung upload ko kahapon kasi yung isa na cut ko yung, ano, yung price doon sa may gilid. So, kaya nire-upload ko po yung video natin kahapon naman sa kanya. Ayan. So, nadoble siya. So, yung ating mga company review so, tingnan mo na lang po. So, baka makatulong po yung mga information na nireview natin sa kanya. So, yung latest natin na nireview is si Manila Water. Pero nag-drop yung kanyang price sa ngayon. So, mukhang meron silang hindi gusto doon sa contract agreement with the government naman. Or, pwedeng umalis din yung iba kasi, uh, yun nga, mabilis po yung galawan ng ating mga small caps saka mid, mid caps for the day naman. Ayan. so And then meron tayong section dito, yung ating profit or losses uh, section. So pwede mong tignan yung mga sample na trades po natin. So uh, sabi ko sa inyo, wag mo nang tignan yung mga gains natin sa kanya kasi malit lang naman. Tignan mo na lang yung procedure kung paano natin uh, ginagawa yung mga trader trading po natin sa kanya. And then yung ating mga technical indicators, pwede mong pasadaan. So sabi ko sa inyo guys, simple indicators lang po yung ginagamit ko. Uh, wala nang special pa ang malaga is maintindihan mo kung paano po ginagamit siya para mag-guide po tayo kung time to buy na nga ba ulit dito po sa ating stock market. So, ano yung sinasabi ng mga technical charts natin sa, sa ngayon? Pwede na ba ulit mag-accumulate dito po sa ating stock market? And then, sa ating mga risk, So kailangan -kailang pa rin natin ito guys uh, kasi uh, although parang nagbo-bottom si PSEI, hindi pa rin tayo masyadong kumpiyansa sa kanya kasi nga yung daily cases natin is mataas pa rin naman. And then uh, although merong uh, sinasabi yung ating government na gusto niyang pumunta sa mecq so hindi pa rin naman tapos yung week natin. And then yung uh, COVID cases nga natin is sa ngayon is more than 9,000 yung nakita natin sa kanya. Uh, tignan po natin mamaya sa ating Twitter account naman okay po. So follow mo lang din ako dito sa aking uh, mga social media. So meron tayong Palabi Trader na uh, uh, Facebook account sa kanya. So nagpo-post po tayo dito ng mga information. So natutuwa tayo kanina kasi nagtatalbugan nga po majority po ng ating stocks. Hindi lang yung ating mga penny stocks or mid caps, small caps, pati yung mga blue chips po natin is maganda nga po yung galaw nila for the day naman, so nagpo-post po tayo uh, all related po sa stock market ganun din po sa ating Facebook page na Palaboy Trader naman uh, pasada mo na lang po kung ano yung mga meron dito kung meron kang nakaligtaan, so punta ka lang sa akin Facebook makikita mo po yung mga uh, review natin daily dito po sa ating mga stocks naman sa kanya, and then sa sa mga news, so sabi ko sa inyo follow mo lang yung ating Twitter account sa kanya, so uh, madalas po tayong mag-repost ng mga tweet galing po sa ating mga brokers, sa ating mga newspapers or sa mga personalities na fina-follow po natin dito sa ating uh, Twitter account naman sa kanya. So tingin natin yung mga news uh, na na-retweet natin kanina. So galing kay PSE. So si Phil Webb nag-inquire daw ng net loss of 60 million. Ayan, so hindi ko pa nakita kung ano yung chart ni Phil Webb. And then ito po yung ating daily cases for the day. So galing sa Philstar natin, meron tayong 9,373 Uh, cases. So, medyo nag-subside siya dun sa ating uh, more than 10,000 cases per day, pero mataas pa rin naman siya. So, hopefully, nakakatulong nga yung uh, two weeks na i-implement po na ECQ po ng ating government para makapunta na tayo dun sa ating MECQ yung mas maluwag na pwedeng uh, uh, gumana po yung ating mga businesses para gumanda yung perception dito sa ating mga stocks. Kasi kung tanda nyo, yung sabi ni Phil Star kahapon, so, from bad to worse yung condition daw ng economy sa Pilipinas naman. So, tingin pa tayo ng iba. First Metrosec, SMC, uh, unit, SLEX, alats uh, 4.6 billion this year to partially fund the construction of Batangas, Quezon, Toll Road. Ayan. So, ang daming project nitong si SMC pero hindi masyadong gumagalaw yung kanyang price action. So, DA Market Securities, uh, DDMPR returns 2.86 up 4.36%. So, mamaya tingin natin yung final na gain nitong si uh, DDMPR natin si call uh, may mga review na siya sa ating mga stocks si Pizza, si Fgen, uh, yung ating inflation. So maganda yata news to. Oh. So sabi ni Inquirer Business, headline inflation is to 4.5% year over year naman so versus 4.7% in February. And so nag-stabilize na kaya yung pressure ng mga ano karne sa Pilipinas. di ba? Nagkaroon tayo ng African African swine flu naman sa kanya. So yung iba pa na information galing kay 2 Trade Asia. JCR Affirm uh, Rating on Security Bank So grade A yung nilalagay nila sa kanya So mukhang maganda yung uh, mag-invest daw dito kay SECB Or uh, kung pwede siyang makautang is maganda po yung outlook niya Very stable siya Si Manila Water, ito yung sinabi natin kanina Highlights Features of Revised Concession Accord MWC Receive uh, Copies of Revised Concession Agreement by MWSS So meron siya mga provisions na nabago So, tingin natin kung maka-apekto po doon sa ating stock. Pero kanina, nag-react siya negatively. So, nag-drop siya ng uh, more than 4% naman. Ayan. So, pwede nyo pong pasadaan yung iba pang uh, na-reduit natin na information dito po sa ating uh, Twitter account naman. And then, sa mga nag-aaral, so, bukas pa rin po yung ating uh, Patreon account sa kanya na Palabi Trader. So, dito po, meron tayong create na community ng mga traders kung alin po dyan yung levels na gusto mong puntahan. So, kanya-kanya po sila ng benefits. Uh, tingnan mo na lang kung ano yung appropriate sa'yo. Baka po ma-guide kita or matulungan kita kung bago ka lang dito sa ating stock market. Or yun nga, meron din tayong level sa kanya. Same, same din, meron siyang community plus may mga lectures po tayo na ginagawa sa mga Uh, sumasama po dito sa isang level naman sa kanya. Yes. So pasadaan nyo na lang po so kung nag-aaral ka or bago ka lang sa stock market, baka po makatulong yung mga informations na uh, or rather yung mga lectures na ginagawa natin dito sa ating Patreon account. Plus yung kasama natin na nag-trade, doon sa mga sumasali po dito sa ating Patreon naman. Okay po. So tingin tayo dito sa ating uh, overall charts. So tingin tayo ulit kay 2 Trade Asia. So kinakabisado ko pa rin guys ha. So pasensya na kahapon medyo na-delete -na ko yung ano yung right side yung mga presyo kasi nga hindi ako medyo hindi ako sanay doon sa ano sa uh, pag-edit kay 2 Trade Asia natin last time kasi nga, first time kong gamitin kahapon naman siya. Ayan, so tingnan natin mamaya kung maganda yung resulta niya. So, eto nga, uh, tingin muna tayo sa overall summary ng ating market. So, yun nga, maganda po yung ating PSEI. So, nag-gain po tayo ng 1.46%. Uh, so, tingnan natin mamaya yung kanyang chart, kung anong ginawa sa kanyang 5-minute chart. So, may value turnover siya na 5.5 billion. So, medyo mahina pa rin, ba? Diba? So, dati kasi umaabot tayo ng uh, more than 8 billion bilyon ng kalakasan ni PSEi around January saka February naman. Pero makita mo ngayon yung all indices natin sa kanya puro green po. So, yun nga mataas yung ating all uh, indices. So, ang pinakamataas sa kanya industrial saka holdings natin and then medyo bumawi sa ngayon yung ating properties naman sa kanya. So, sa mga gainers uh, dito sa blue chip, guys, ha, si URC is nag-gain ng uh, 5.62%. So, ang taas niyan, di ba? So, blue chips, uh, matakay mo market ng 5%. Si Ayala, uh, 5.33%. Nag-breakout na rin dati si ano, ha, ICT. So, hindi ko pinapansin dati si ICT kasi nga, ang tagal na nagkoconso ng kanyang price action naman. So, andito po yung mga summary ng list and then yung mga nag-loss sa atin nagkaroon ng profit taking kay Pure Gold pero titignan mo sa mga losers malit lang naman yung mga uh, losing uh, percentages nila so overall maganda po yung uh, galaw ng ating market pero yung ating net foreign sa kanya makita mo dito sa uh, net foreign value niya ito uh, negative 551. Point, or rather negative 551878 uh, million naman yung ano yung uh, lumabas po dito sa ating market. So, hindi pa rin maganda. So, lumalabas pa rin po yung ating mga foreigners. So, hindi pa rin maganda yung overall outlook. Pero kinaya po ng mga locals na itulak po yung ating uh, price naman sa kanya. Okay, so tingin tayo sa ating uh, chart sa kanya. So, ayan. So, in-adjust natin ng konti yung ating chart sa kanya. So, makita mo, maganda nga po yung galawan ng ating index. Pero yung volume hindi ganun kalaki. So, alit na pa. Basta alit ng na volume natin, no? As compared last of March, So ito yata yung naglabasan yung mga foreigners natin sa kanya. So makita mo, medyo maganda yung galaw niya. Nagre-retest ulit yung ating uh, MA20 average. So sabi nga natin, ito yung pinaka-dynamic resistance natin, yung ating moving, moving average na uh, MA20 sa kanya. So nag-close nga tayo, 6,590.11 for a gain of 1.4% naman sa kanya. So overall, uh, downtrend pa rin naman yung ating market kasi uh, hindi pa naman siya nakapag establish ng ano ng another uh, reversal or rather sana uh, hindi tayo magkaroon ng lower high kasi may mga lower high tayo dito di ba so i-clone ko lang to para makita natin yung overall na galaw so Anyway, ah uh, gumaganda yung outlook ng ating index. So, nandito tayo sa bandang taas malapit sa resistance ng uh, trend lines na ginugwet natin sa kanya. So, siguro around, uh, lagyan natin na resistance uh, para makita natin yung galaw. Ito dito siya dati na untog eh. Dito sa may gap erin natin sa kanya. At around 6600 level naman. So, or 6,700 siguro no yung pinaka resistance natin sa kanya. So maganda, gaya ng sabi ko sa inyo nung last time, so para magbago yung perception natin na downtrend itong CPSCI natin, lumampas siya ulit dito sa uh, trend direction natin. So pwede naman maglaro maglaro lang siya from 64 until 6,700 na level or kung ito yung pinaka support natin. So itataas ko na yung support natin kasi medyo bullish na yung market natin. O with regards dito sa last few days of tradings natin so sabi nga natin uh, yun nga mas maganda makita natin lumabas dito sa trend lines natin itong CPSEI so pwede uh, sabi ko sa inyo dito pa rin yung galaw niya sa loob pero umalis na dito sa downtrend direction natin so hanggat na dyan siya meron tendency kasi yung ano yung uh, price movement or rather yung index movement natin na mauntog muna ulit dito sa uh, around 6700 level naman pero anyway sa ngayon uh, maganda yung tulog na makasama natin yung traders kasi marami po yung naglundagan na stocks naman sa kanya. So magta-try ulit yung ating PSI na bumalik dito sa ibabaw ng bullish level natin, hoping na makalampas siya ng RSI 50. Pero sa ngayon, ang overall na picture is nandito pa rin siya sa baba ng ating RSI 50 naman. So sana hindi na siya mauntog para magbago yung pagka bearish sentiment natin dito sa ating market. Pero yung nababasa ko na review ng ating mga brokers naman sa kanya, so pwede mo naman daw tignan yung uh, pinaka-overall na picture. So, meron na bang uh, positive sentiment sa market? Uh, bumababa ba yung cases natin? Mabalik na ba tayo sa MCQ? So, medyo wala pa naman, di ba? So, most likely, ganun pa rin yung overall na perception dito po sa ating stock market. So, ito mga nakikita natin siguro ng mga rallies, uh, baka medyo tempered siya. So, pwede mag-recover yung iba ng konti, pero hindi yung kagaya ng dati na super, uh, super uptrend yung galaw ng stocks. Kahit anong mga bilhin natin last time, pumipitik po yung kanilang mga prices. So, be very cautious pa rin during this time kasi, uh, yun nga, meron pa rin pessimist pessimism dito sa ating market. Gawa nga po ng uh, COVID cases naman natin sa kanya. Ayan. So medyo maganda yung ano ah yung MACD tingnan mo yung formation niya. Oh. So bumubuka and then medyo malayo yung blue dito sa ating red line. Hoping na yun nga magkaroon tayo ng retouch ulit doon sa ating 6700 level naman sa kanya. Ayan. So medyo tinaas ko na kasi dati nilalagay ko 6300 yung pinaka-support natin. So sa ngayon, parang dito sa 6000. Ah, uh, pwede na rin siguro 6400 level kasi ito yung pinaka-low natin sa kanya last time naman. Okay, so malalaman natin bukas kung totoo yung galaw na to ng ating uh, PSEI index naman. Uh, kasi nga uh, baka short rally lang yung ating nakikita naman sa kanya. Okay po. So tingnan natin yung ating ano, COVID cases sa kanya. So makita natin sa ngayon um, 8347 kahapon. So medyo mababa nga siya no. And then ngayon is more than uh, yung nasa Twitter natin, 9300 cases. Ayun. So hope hopefully, uh, nag, nagkakaroon na ng effect yung uh, one week na lockdown natin kasi second week pa lang naman ng ating lockdown sa ngayon para hindi na po masyadong malaki yung spike ng ating uh, daily cases naman sa kanya. Ayan. So, and then, mer uh, meron tayong news dito galing kay Philstar. So, follow up siguro sa kanyang bad news kahapon. So, ang, ang nilagay naman niya dito is medyo optimistic. So, ang sabi dito, Palace rules out ECQ extension and ICE Uh, MECQ. So, mukhang ito yung sinasabi dati ni spokesman Harry Roque na kapag uh, confirmed na bumaba yung daily cases natin sa kanya, magkakaroon ng one step up yung ano yung uh, pagka-open po ng ating economy instead na sa very strict na ECQ, walang pinapayagan masyado na lumabas sa ngayon. Pupunta tayo sa medyo mas maluwag na MECQ naman pero sa ngayon sa ginagalaw ng ating market parang sanay na, sanay na sanay na si ano eh si PSEI sa mga bad news hindi na siya masyadong bumabagsak naman kaya nga uh, medyo nagkakaano kami dito sa Patreon group namin hindi kaya yung mga traders is uh, karamihan nandoon sa cryptocurrency naman kasi yun yung madalas nating mapanood sa mga vlogs uh, na makakasama natin na vloggers uh, or rather traders so napupuntahan nga daw sila sa cryptocurrency naman ayan. So sa atin dito sa Palawi Trader na channel natin, wala pa tayong crypto, so wala pa tayong experience diyan. Pwede rin, pag-aralan natin siya, pero siguro sa ngayon, concentrate muna tayo dito sa ating PSEi market kasi maganda naman yung lundagan ng ating mga stocks uh, for the past few days naman sa kanya. Okay? So tingin tayo sa global market, ano yung sentiment natin sa kanya? So kagabi Uh, kung napapanood nyo or nababasa nyo, nag all-time high po ulit yung ating US market. So sa ngayon, <laughs> dahil all-time high sila kahapon, profit taking naman yung nakita natin sa kanya. So makita mo dito, oh, maket siya ng more than uh, 1% kahapon. Pero yung European market, uh, makita mo, di ba, sumasabay minsan dito sa US market, mukhang uh, very good yung vibes sa kanila kasi more than uh, 1% yung ibang indices nila and then puro green po dito sa ating Europe market naman sa kanya So medyo maganda siya Pagdating naman dito sa bandang Asia Medyo mixed tayo Sa Hong Kong medyo maganda siya 1.97% Pero nag-drop dito sa may bandang Japan Pero the rest is halos okay din naman oh. Maganda yung uh, galawan Si Taiwan 1.88% The rest is green Merong koteng red pero majority sa Asian market, masasabi natin is okay naman po yung ating trading. So mukhang malang masyadong negative news sa global market kasi nag all-time high ulit itong si US. Si so, Europe is puro green and then medyo mix sa Asian market pero green pa rin naman yung nakikita natin. So hopefully, ganyan pa rin bukas para meron pong konting continuation rally yung mga nakikita natin sa ating mga charts naman sa kanya. Okay, so tingin tayo ulit sa ating chart. So, or, or rather punta tayo doon sa ating mga trending stocks naman sa kanya. So, tingnan natin yung ano, ha? Nanguna ngayon is dito. So, tingin tayo sa kanya technical chart. So, maganda yung galaw ni dito natin. Uh, nag-gain siya ng... tingnan natin sa ating, ano, to trade Asia. Uh, hanapin lang natin dito sa ating stocks. Ta type natin si dito para makita natin yung uh, mga movements niya for the day. So, makita mo dito, nag-gain siya ng 7.99%. So, medyo maganda, no? Pero meron siyang net foreign selling na negative 3, 3 million eight uh, thousand naman sa kanya. So medyo lumalabas si mga foreigners pero anyway, maganda yung uptick niya kasi pinasok po ng ating mga local. So ito pa lang yung pinapansin ko sa kanya kahapon. So makita mo kasi mga bid as lang yung pinapakita ko sa inyo. Pero merong option itong si 2 Trade Asia. Nandito na makita mo yung buyers sa sellers. And then Ah, uh, yung guess mo pwedeng pwedeng tama kasi ang nangunguna sa mga buyers natin AC si call naman. Ayun so 28% ng majority ng buyers natin kay dito si ME is yung ating mga call users naman sa kanya. Ayan, so mga locals po yung bumili dito sa ating stocks naman sa kanya. Okay? So tingin tayo sa uh, technical chart po nitong si dito natin. So, anyway, maganda yung galaw niya. Uh, Nag-gain nag nga po siya ng more than 7%. So, mukhang breakout na talaga, no? So, nag-breakout po siya. So, ito yung sabi natin kahapon, magkaroon lang siya ng magandang volume. Kayang-kayang i-breakout po ni... Uh, dito natin yung consolidation niya. And then yun nga, sabi natin kahapon, di ba? Medyo pataas po yung direction ng... Uh, base or rather in mga candles na 'ti sa kanya. So meron ngang tendency na mag magkaroon siya ng uh, immediate or uh, short-term breakout dito sa consolidation kasi meron na po siyang volume. So hindi naman ganun kalaki yung volume niya, 'di ba? So yung traded volume natin makita mo as compared last time naman nung nagkakaroon siya ng mga uptick ng prices, pero it's a good uh, move na sa ngayon uh, kay dito natin kasi uh, makita mo, uh, nag-50 na ba? Wala pa naman sa 50 yung RSI. Eh. Pero meron siyang tendency to uh, go sa ating uh, bullish uh, section naman uh, kay dito natin. Ayan, so tingnan mo, maganda yung kanyang uh, RSI. Ayan, so medyo nagbago yung chart natin. So maganda nga po yung galaw niya uh, with regards po dito sa ating MACD. Kasi makita mo, Uh, maganda, maganda na rin, oh. nakabukas na po siya oh. so medyo nakabuka na yung ating MACD so it's a good sign para sa stocks natin na si dito so uh, kagaya na nangyari kay ASEN so magiging support ulit natin yung breakout area natin so siguro mga around 10.5 or 10.6 so strong support na yan kasi na-establish na po yan ilang araw na uh, nagstay stay po dyan yung ating price action naman sa kanya so ang tendency ngayon na dito is uh, mag-try dito sa may gap so ito yung pinakamalapit pero malapit na eh 11.3. So kung medyo bullish pa rin si dito natin bukas kasi uh, maganda nga po yung breakout niya, may kasamang volume. So ilalagay ko na dito guys sa So medyo optimistic tayo. Pero ang tendency kasi niyan pag medyo malapit na tayo dito sa 12 pesos level natin siguro sa kanya, baka mag-profit taking muna kasi wala wala tayong makitang ano eh immediate na catalyst po sa stocks natin na si Uh, dito naman. So, ang nakita lang natin sa ngayon is overall sentiment ng market. Medyo nawala yung mga bears natin. Ang pumalit sa kanya is yung ating mga bulls naman. Kaya tingin natin is uh, meron pang konting follow-up itong si dito natin. So, kung medyo ayaw mo yan, kasi ito yung pinaka-obvious na resistance, 11.48. Pag nagkaroon ng breakout, yun nga, may tendency na mag-retouch dito sa around 12 peso level naman Okay po, so medyo bullish tayo ng konti sa stocks natin na si Dito kasi maganda nga po yung uh, galawan ng kanyang price action. So next tayo, si ASN. So parang si Dito din eh. Medyo meron din siyang uh, net foreign selling. So tingin muna tayo sa kanyang summary uh, dito sa ating stocks. So type natin si ASN. At din makita mo, ang buyers natin is si call pa rin. so tayo-tayo lang yung titrade yata dito sa ano sa mga stocks natin. So nag-gain naman siya 2.33% which is a good follow up sa kanyang uh, previous na trade uh, kasi nag-gain siya kahapon ang ating eto sisabihin ko sa inyo negative uh, 2.3 million na net foreign selling kay ASN naman natin. So wala din tayong nakitang news sa kanya. So meron siya mga company news pala dito pero April 6 is March 31 yung pinakahuli niya. So, wala pa rin news, guys, with regard sa kanyang FO. Uh, so, inantay natin yon. Which is, tingin natin, mag magandang catalyst din sa kanya para, uh, yun nga, malaman natin kung ano yung pinaka-price natin sa kanyang FOO naman. So, yun din yung inabangan natin. Okay? So, tingin tayo sa kanyang technical chart. So, uh, good. Actually, good, no? Kasi may follow through yung, ano, yung uh, breakout candle natin sa kanya at $7. 7 pesos or 7.1. So ngayon, ang tendency nitong si ASN is talagang pumunta dito sa 8 pesos. Ayan. So sabi ko ka is mga 7.8 pero ang pinaka cycle level natin sa kanya is 8 pesos. So siguro pag mga body mga 7.9 yung pinaka-resistance naman natin sa kanya. So, ang support is dito sa may, ano, syempre dito sa may consolidation around 7.1 which is maganda-maganda yan kasi kung susukatin mo, uh, although konti lang naman siguro, yung reward niya is uh, 6%, malit lang, no? So, as compared dun sa mga ibang stocks natin, ang uh, risk mo is uh, medyo malaki, no? Pero kung hanggang dito ka lang sa kanya, 5%. Pero yun nga, ang tendency kasi is maraming sasalo sa kanya kasi uh, established po yung support level nitong si uh, ASN naman natin sa kanya. Okay, so maganda po yung galaw ni ASN. Tingin natin, pag maganda din yung uh, galaw ng market, meron din siyang isa pang follow-up. Pwede mag-pause. Uh, mag-pause siya ng konti, no? Pero depende pa rin yan sa galaw po ng ating market. Pero tingin natin is uh, Uh, for the week, may tendency din siya na mag-retouch doon sa ating 8 peso level naman. So, kasi uh, ito, ito yung bakit medyo bullish na bullish tayo kay ASN. Nakalampas po sa RSI 50 yung ating RSI level. at then, makita mo, uh, maganda po yung uh, price action naman niya. So, yung ating MACD, uh, nakabukas pa rin siya. So, maganda din po yung galaw nitong si ASN naman natin. Okay, so yun po yung ating... Uh, uh, analysis dito kay ASEAN. So, more on the upside. So, puro bullish yung, ano, ha, yung nakikita natin dito sa ating mga stocks. So, next po natin si uh, PHA. Tingnan, tingnan, din natin yung uh, nangyari sa kanya. Ayan. So, naninibago pa rin tayo dito sa ating chart. Ayan. So, pag tinignan mo, uh, okay siya. No? So, yung sabi natin kahapon, medyo worried tayo kasi descending triangle yung nakita natin. Pero, di ba, sabi natin, depende kung saan siya magkakaroon ng breakout. Which is, ang nangyari, pataas. So, ibig sabihin, meron din siyang tendency na mag dito sa bandang taas. So, ang pinaka-resistance natin sa kanya dito sa around uh, 2.5 peso level. Ang ganda ng ano, ang ganda ng mga indicators natin. So, yung RSI niya, maganda yung galaw. Malapit na siya magkaroon ng breakout dito sa RSI 50. Ayan, so tingnan po natin ha, kung matuloy yung pinaka-breakout nitong si uh, PHA naman natin. Pagdating sa kanya MACD, uh, nakabukas pa rin yung MACD formation nitong si ano, si PHA naman natin. So maganda yan kasi nag-start na po na mag-curve up yung blue line dito sa ating red line. So kung papansin mo guys, majority ng mga stocks na pinag-uusapan natin, tingnan natin si dito ah. Yung mga MACD formation pala, ah, ngayon ko lang din napansin. Nag-start na ano yung blue, uh, ah, magkaroon ulit siya ng another cycle kasi yung blue nasa ibaba po ng ating red line. So balikan natin si ASN. So, ganun din, no? O, tingnan mo, yung ating uh, blue is nasa ibabaw po ng ating red line. At yung pinakausapan natin sa ngayon is ito pong CPHA. Si Ayan. So, medyo maganda din po yung galawan ng kanyang price, uh, or rather, ng kanyang indicators dito po sa ating MACD, which is sumisilip na po siya. So, ang an tanong na lang, sino yung makakasustain ng magandang galawan po ng ating mga uh, prices dito sa ating mga stocks? naman. Okay po. So anyway, bullish din tayo kay PHA. So wala pa tayong news guys ha. Wala tayong mga news or catalyst na pinag-uusapan sa ngayon. Mostly mga technicals po yung galawan ng ating stock. So maganda rin si APL. So ang ganda, <laughs> ang ganda ng mga setup. So, so sana medyo nakabalik ka ng konti sa ating market para yung mga losses natin is mabawi natin ng konte So yung ating uh, resistance, nandito na siya. So, mukhang mas mataas ng konti itong si Apollo. Ha? So, yung ating next na move or potential na move sa kanya, so, parang nag-close na gap na nga siya, no? Kung titignan mo na maigi itong uh, uh, price action natin sa kanya. So, itataas ko na. Dati kasi nilalagay ko dito sa may gap, pero nandyan na siya. So, pwede nating itaas yung expectation naman sa kanya. So, ang ganda ng volume, uh, although malilit lang, yung nakita natin yung volume guys as compared dito last time pero puro buyers volume. So may tendency na magrita sa 0.24 yung at ayan oh kal kalalampas din lang pala ng ano ng RSI natin. So ang gaganda ng setup uh, yung ating MACD. So mukhang kailangan uh, i-revise ulit natin yung ating charting bukas. So yung MACD maganda rin siya kasi nag-start din na uh, yun nga yung ating blue line ay sumakit po dito sa ating red line. Ayan. So, bullish din po yung ating perception kay Apollo. So, sino kaya sa mga stocks natin ang magtutuloy ng galawan bukas? So, tingnan natin yung cbsc uh, si So, silipin natin si BSC ha? Si Apollo, hindi ko na natignan. No? Anyway, uh, balikan natin. So, si BSC, nag-gain po siya ng 5.43%. Ano ba net foreign niya? 978,000. So, medyo malaki ng konti. No? So, ang uh, buyers natin, same din, si Call. So, mukhang tay-tay lang yung nagbibilihan sa market sa ngayon. Kasi, wala din naman yung mga foreigners natin. ba diba? So, ang ganda rin po ng ano, uh, technical charts nito si BSE. Ito yung ginuguit-guit natin sa kanya last time. Oh. Tignan mo, nakawala na siya sa kanya downtrend na cycle. So, ngayon, either upward na lang siya or sideways yung channel na pinupunta niya. Pero based dito sa price action, uh, very high yung chance na mag tayo dito sa resistance natin. Siguro mga 1 peso yung pinakasay ko niya, pero pagdating sa consolidation ng mga price, pwede natin siyang iangat ng konti, mga 1.07. And then yung volume natin sa kanya, uh, titignan natin, maganda siya kasi mga buying volume po yung nakita natin sa kanya. So ang maganda, ang isa pang maganda, meron din siyang established na trendline direction which is uh, gusto niyang umakyat meron pong siya sinusundan. So, meron siyang gap up. So, indication na medyo bullish po yung ating mga traders uh, during the morning na opening po ng ating market naman sa kanya. So, tingnan mo yung kanyang MACD. Ang ganda ng MACD nitong si BSC natin. So, na, uh, nakabukas din. Yung blue is nasa ibabaw ng ating red. So, Congrats po ah, doon sa mga nanalo ngayon, yung mga nakapag-ipon po kahapon. So, kasi nagkaroon ng confirmation po yung ating rally. Ayan. So, maganda rin yung kanyang RSI above 50 level naman. Okay po. So expect natin is bullish bukas. Hoping na ganun po yung galaw ng ating market. Next natin si DDMPR. Ayan. So finally, nagkaroon ng isang bullish uh, engulfing candle. Itong si DDMPR. Tingnan natin yung, ano, yung uh, review sa kanya dito. So meron siyang 6.05% na gain. Ang uh, net foreign natin is ang Al laki yata, oh, 5.6 million. Ayan, so, two days na, napansin ko kapon, uh, net foreign buying itong si DDMPR. And then, ang buyer natin, ang pinakamarami, hindi si Call, si Tower, uh, Tower natin. Ayan, so, hindi ko alam kung foreigner itong si Tower natin. Pero maganda yan kung foreigner itong si Tower kasi mayro tayong net foreign buying sa kanya na 5.6 million naman. Ayan, so, tingnan natin yung kanyang chart. So, Mukhang nakahinga na maluwag yung ating mga traders or rather yung ating mga investors dito kay DDMPR. So 2.25 yung ating opening last time. Uh, nagkaroon na po siya ng uh, reversal ng direction. So uh, hoping uh, makarating kaya siya ulit dito sa ano 2.4. So too early to say kasi yung mga volume natin last time is uh, malalaki. And then ngayon-ngayon lang pumapapupulong pumapasok ulit yung ating mga foreigners. So, mukhang malapit na yata mag-declare na dividendo itong si DDMPR. So, yung last review natin is, ang sabi natin, uh, for the next three weeks doon sa mga dividends stocks na ni-review natin sa kanya. So, hoping meron siyang darating na uh, dividendo. Pero yun nga, yung 5% na overall na dividends natin sa kanya for the year, so, hati-hati niya po yun ng apat na uh, beses naman. Normally, ganun siya magbigay naman. Ayan. So, dahil maganda yung kanyang galaw, gag gagamitin natin i-support yung 2.25 peso level. Pero ang expectation natin, uh, medyo hindi pa rin naman ganun kalaki kasi rich naman itong si DDMPR. Pero kung sakali lang, sakali lang mali mo, bullish yung mga traders natin sa kanya, i-retouch niya ulit yung uh, 5% na possible upside natin sa kanya dito sa previous high natin na around 2.4 or rather, uh, tama, 2.4 yung pinakahay natin last time nung mag-open po itong si BBMPR natin. So, sa mga long-term investors, congrats po dun sa mga nakasalo kasi kung susukatin natin mula sa kanyang drop price, umakit na siya ng ano eh, 7%. So, ang ganda ng galaw nitong si ano, BBMPR natin. Ayan. So, congrats po as Pero hindi tayo nag-expect -e ng sobrang taas ng mga spikes. Kasi, rich po kasi itong si DDMPR, di ba? Yung sabi natin last time. Si A-rich natin, ganyan din naman siya. So, binagsak nung uh, magkaroon ng start po ng uh, trading natin sa kanya. Ito, oh. yung uh, parang same din, no? Oh. Binagsak and then binalik. And then, tsaka nag-stabilize po yung ating price action naman sa kanya. Okay, so ganun din kaya yung gawin ni nitong si DDMPR natin. So, hoping ganun din yung gaw gawin niya. Uh, para sa, para naman maganda yung hawak ng mga kasama natin na nag-iinvest sa mga REITs naman sa kanya. Okay? So and then uh, lastly, pag-usapan natin si Mary Mart. So tingnan natin yung kanyang uh, info. So nag si Mary Mart. So meron naman siyang follow through, di ba? So 0.92%, hindi pero hindi ganoon kalaki. Ang buyers natin is ayan oh, laki oh, 43% COL Financial yung buyer natin sa kanya. So ang net foreign selling niya negative 229,000. So ko konti lang pala yung foreigners na nag-anticipate dito kay Mary March So wala din pa tayong makitang news with regards sa kanyang wholesale pero ang expectation natin sabi nga nila is second week po ng ating April so hopefully meron na siyang mga lalabas sa mga news with regards sa kanyang wholesale business. So, tingin po tayo sa kanyang uh, technical chart. So, makita natin, uh, nag naman siya. No? So, tumataas naman siya eh, as compared sa previous breakout price natin last time. Yun nga lang, medyo mabagal. Pero nagkoconsolidate siya, or rather, nagkakaroon siya ng flag, small flag formation dito sa abad ng taas natin. And then, sabi nga natin, actually, meron siyang tendency na uh, pumunta dito sa MA100. Dahil nga po, meron siyang accumulation po ng volume. Plus, yung ating mga indicators, salimbawa, yung ating RSI, above 50 na siya, meron siyang uh, trend direction na maganda. Sakto lang pala, no? RSI 50 plus yung ating magdi uh, MACD is nakabuka na siya. So, pansinin mo guys, ha, pag nag start na mag-reverse yung direction ng mga stocks natin, yung magdi uh, MACD, yung blue line is umi umiibabaw ng medyo matagal dito sa ating red line naman. Okay po. So ang ating support 5.14 dito sa breakout area and then yung immediate resistance is uh, malapit po dito sa ating mga gap area naman. So puro gaps yung ano natin ha, yung uh, sinusubukan nating mga stocks natin si dito. Ha? Meron siyang gap, mga gap dito si si ISEN walang gap, uh, PHA meron yata to. So or rather uh, long red candle naman itong si PHA. Si Apollo ito may may gap last time so meron siyang gap. Si BSC Tingnan natin, ha. Wala siyang gap pero malalaki yung mga red candle naman. Okay, so yun po yung ating review. So balik tayo sa ating uh, PSE index. So overall, uh, maganda po yung expectation natin uh, for the week na siguro no. Uh, kasi puro green yung ano eh, yung mga candles na lumalabas sa kanya at hindi na niya iniinda masyado yung ano, yung COVID cases. Hoping hoping tayo na uh, hindi false alarm yung nakikita natin na reversal ng ating index kasi kung Candles lang pag-usapan, may tendency pa nga siya na ano eh lumabas ulit doon sa ating ano eh yung dino drawing natin na 6000, uh, pinakamalapit kasi 6600 na, di ba? So may may actually parang may chance siya na mag, ano eh mag-retouch sa 6000 700 level natin kung uh, meron pa siyang next na 1% na move. Pero tingnan natin sa 5 minute. Mukhang binatak ah. <laughs> binatak pala si PSEI. Hindi ko napansin to guys. Ayan. So medyo binatak yung ano yung 5 minute chart natin Ah uh, dito kay PSEI. So, nag-open tayo, April 6, 9.30. So, isang, isang candle lang pala, or isang day lang pala pinapakita ni ano, two trade sa kanyang, ano, sa kanyang uh, trading view. Anyway, tingnan natin. So, mag, Medyo sideways siya, no? Nag-open siya, ng green uh, Nagre-red siya. And then, suddenly, nag siya ng uh, magic closing. So, magic closing pala, guys. So, most likely, baka may pullback itong si PSEI, uh, Kasi yung 5-minute chart natin, uh, binatak lang pala siya. Oh. So, makita mo dito. Uh. So, medyo nag-close tayo ng uh, magic closing. Anyway, uh, hoping tayo na yung uh, pag-correct niya bukas is uh, hindi masyadong maapektuhan uh, karamihan po ng ating stock. So, in kasi natin, baka nga meron siyang pullback. So, anyway, nandito siya sa bandang gitna, 6,300 hanggang 6,700 level naman. So, kung gano'n, ang mangyari sa kanya, magkaroon siya ng pullback, mukhang uh, magkakaroon na naman ng bearish sentiment sa kanya, mahirapan pa rin lumapas dito sa RSI 50 yung ating RSI level naman. But anyway, ang pinapakita ng ating MACD is medyo bullish ng konti kasi yung blue nasa ibabaw po ng ating red line naman. Okay po. So, yun po yung ating mga reviews. So, pasensya ulit doon sa mga charting natin kasi inaral pa rin natin itong si uh, to trade Asia natin. So, ayusin natin for the coming few days naman. Okay po. So, bago tayo mag-close, as usual, please don't forget to subscribe dito po sa ating Palawi Trader na YouTube channel sa kanya. So, pasadaan mo lang guys kung wala kang masyadong matrade ng mga stocks or nag-aaral ka. So, tingnan mo yung mga nakalagay dito kasi mga experiences po natin yung nilalagay naman natin sa kanya. And then, follow, follow mo din lang ako dito sa aking social media. So, na, ayun nga, naglalagay tayo mga informations all related po sa ating stock market. Uh, dito sa ating Facebook account, uh, Facebook page, yung ating mga retweet, So, pwede mong balikan dito sa ating Twitter account. And then, yung ating uh, Patreon account is, uh, i-check mo din po. So, open pa rin siya until this week. So, baka po makatulong tayo sa mga kasama natin na uh, traders naman. Okay po. So, yun lang. Maraming salamat sa inyong panunod at pakikinig. Kita po ulit tayo bukas.